at this point, alam Denise, panahon ngayon, napakadali na nagawin ang mga kung ano ng mga bagay. Convenience, pero napakadali din na maloko. Mm-hmm. Nako. At this point, let's talk about the campaign for media literacy and information literacy din ahead of 2025 elections. To tell us more about it is our idol, corporate communications consultant of MediaQuest Holdings Incorporated, Sir Mon Isberto. Alam ko, sir, magandang hapon po. Ay, mas maganda ka pa sa hapon. Si Denise na rin, sir. Idamay na rin natin si Denise. Hindi, ikaw lang. Ako lang, ha? Okay, yung dalawa na. Sige. Think ka muna, pinag-usapan natin yung campaign na Think ka muna a few months back. Yes. Itong recent spate ng mga, naku, ito na naman, mga nasa scam, mga nawawalang mga accounts ko ng mga on digital wallets. Oo. Bahagi pa rin ito ng media literacy, sir? Yes, importante yan. Kasi ano ito eh, itong media information literacy campaign natin, pang araw-araw na buhay. Yeah. Mm-hmm. Ang online payments and unfortunately, online scams. Bahagi na ng buhay ng ordinaryong Pilipino eh. Mm-hmm. Kaya itong bagay na ito, kailangan natin pag-aralan din ng mabuti. Mm-hmm. Pero, iniisip na, di ba, supposedly, kahit yung pinaka-street smart sa ating lahat, naiisahan pa rin. Sige, ganito yan eh. May dalawang bahagi yung sagot dyan eh. Yung unang natin ay iisip yung technology, di ba? Mm-hmm. Dapat medyo magaling ka sa mga technology na ito, yung mga online payments. Mm-hmm. No? Importante yon. Pero meron kasama pang isa pang bagay. Psychology naman, hindi technology. Yes. Mm-hmm. Ibig sabihin, yung pag-iisip natin, dapat kung gagamit ka ng isang online payment system or anything online, yung pag-iisip mo ba dapat nakatuon doon? Bakit ko sinasabi ito? Mm-hmm. Hindi mo napansin, Lord. Huwag kang magalit, ha? Meron kang isipin gagawin. Pupunta ka sa kabilang kwarto. Mm-hmm. Pagdating mo sa kwarto, anong ka ba yung gagawin ko? Hindi mo magalit, sir, kasi nangyayari lagi sa akin yun. Galit na galit ka, hinahanap mo yung salamin mo, sukot mo pala. Yun pala. Mm-hmm. Kasi ang ordinaryong pangyayari yan sa atin dahil bahagi ng psychology natin yan bilang tao. Mm-hmm. Na yung attention span natin maiksi. Mm-hmm. Mahirap na gumamit ng mga online payments na yung attention span mo, yung pag-iisip mo, hindi nakatuon doon sa ginagawa mm-hmm. mo. So rule number one, kung meron kang gagawin online, lalo na mga online payment, dapat nakatuon yung attention mo. Ay naku, sinabi. Doon sa ginagawa mo. Kasi madaling mangyari, Denise, na hindi gan, kasi meron kang babayaran na yun, meron kang binibili, nagmamadali ka. Ano nga pala yun? Sandali. Yung ganun. Naku, sir. So, doon lumulusot. Napakaraming guilty niyan. So, be in the moment, yes. Presence of mind. Yep. Lalo na pag isang bagay ay commonplace na lang para sa'yo. Tama, isang sa'yo nagtetext. May mag-text, madidistract ka. Nagpapadala ng pera, kala mo ordinaryo na lang. Hindi mo alam kung yung number na kiniklik mo pala or yung link na kiniklik mo, yun na pala yun. So, precious, very very Buddhist ito, sir. Very Zen. To be in the moment. Yes. Lalo, whether naglilipat ka ng digital pera sa digital wallet or nag-withdraw sa ATM. At yun ang madalas nang kakalimutan. Dahil ang iniisip ng mga tao, ay, kailangan magaling ka sa technology. Mm-hmm. Totoo yun. Pero kailangan magaling kayo sa psychology, yung be in the moment. Yes. Why? Mm-hmm. Kasi yung mga nandaloko, pinupusta nila na yung isip mo ay nagwa-wonder at, mm-hmm. at ang unang mangyayari ay mahuhuli yung kalooban mo, yung emotion mo, mm-hmm. at yung pag-iisip mo natutulog. Halimbawa, mm-hmm. meron ka makikitang isang offer online. Ang ganda-ganda ng alok, ang baba-baba ng presyo. Mm. Or, wow, ang taas ng kita mo pag nag-invest ka ng ganito. Yung matutuwa ka ng sobra, hindi ka na nag-iisip. Yun. Akala mo parang tanga ka. Sa totoo lang, kasi yun ang tendency ng tao talaga. Mm-hmm. Pag nadala ka ng emosyon mo sa tuwa, inis, inggit, yun, na... natutula ka na kumilos sa mga bagay na hindi mo dapat. Mm-hmm. Yun ang laro ng mga scammer. Mm-hmm. Linalaro nila yung isip mo. At mas madaling mangyari yan kung hindi ka nakafocus doon sa ginagawa mo. Mm-hmm.
Sirmon, what is the recommendation though? Because you talked about the psychology of things also, di ba? Yes. And it's not just about being distracted. May nabanggit po kayo, kunyari yung inggit, yung mga ganyan. Yes. So, what is recommended? If you see something online that you like o nakaka-entice o nakaka-inggit, you put your phone. Ano po bang mga kumbaga next steps na kailangan gawin? Think ka muna. Yun. No, but is it, parang is it, is putting your phone down part of it? Ano po bang recommend? No, ang simple lang yun, Denise, no, na kapag meron kang nakitang isang nakakaalok na bagay, yun, sobrang ganda. Mm-hmm. Sandali. Cool ka lang. Tignan mo na mabuti. Parang madaling gawin, pero actually mahirap eh. Mm-hmm. Kasi madali kang, yes, madala eh, sa... Ang problema dyan, naglalabanan yung emosyon at saka yung utak mo, yung pag-iisip mo eh. Pero dapat ma-develop mo yung habit na, sandali, bago mo, lalo na kung financial transaction. Halimbawa, makatanggap ka ng message. Nako. Na, oh, kaibigan mo daw, kailangan ko ng pera. The Nigerian Prince scam. Oo, papadala ka kagad. All this in the world. Ito, Sir Alba, nakatanggap po akong text. Oh. Maya mismo. Maya nakasulat sa... Hindi mo pwede pikiin yan. Iisipin okay mo. Oh. Tapos, you have a fund being transferred to your account. It is in process. Please go to... Kung hindi ako present sa isip ko, sir, hindi ko mababasa na hindi siya pay Maya, kundi payamaya. Dot help. Iba yung spelling. Pero, okay, i-click ko na dapat. Yes, finally! May papasok na pera sa akin. Pero, wait. Teka. Una, mas nakagisnan mo na ikaw yung lagi naglabas ng pera. Teka, ba't may papasok sa'yo? Oo, di ba? Ano kalokohan to? Hindi totoo to. Oo, imposible to. Okay. May binanggit kayo kanina, sir, na yung digital wallet, halimbawa, hindi ninyo pinupuno. Ah, oh, sige. Balikan natin. Okay. Oh. Kasi, di ba, yung kaya nga digital wallet ang tawag, hindi digital bank account. Well, no, this is a personal habit of mine, no? Na yung ang linalagay ko lang sa aking digital wallet is yung halaga na gagamitin ko. Hindi ako nag-iipon o nagtatambak ng pera dun sa dun sa digital wallet ko. Bakit? Kasi yun ang instrumentong ginagamit mo na nagko-connect sa maraming iba't ibang mga entities, mga kumpanya, mga individual. So, kaysa nang maglalagay ako ng malaking halaga doon sa wallet niya na maaring ma-compromise. Yes. Hindi mo kasi malaman ngayon ang technology ngayon, lalo na kasama na yung mga technology ng mga scammers, mabilis na nag-umuunlad din. So sa ako, as a parang conservative safety measure, I only put in my wallet what I'm going to spend. Mm-hmm. I expect to spend today or tomorrow, basta within a given period. Mm-hmm. Tapos, kung kulang na, dadagdagan ko. Mm-hmm. So kung worst comes to worst, ma-scam ako, madali yung wallet ko, yung halaga lang na linagay ko ang makukompromise. At huwag mo tipirin transaction fee, magkano lang yun. Actually, magandang comparison yung napag-usapan natin kanina, sir. No? Parang, just imagine your digital wallet as your real wallet. You don't walk around with six digits inside your wallet. Diba? Exactly. Depende kung saan ka nag-walk. Kung sa kanto-kanto lang, bibili ka lang ng sa malamig. Pero if you need to, you know, show some flash, give them some sugar, iba yung may makapal kang wallet. Pero, okay, dahil dito, may mga, sabihin natin mga medyo of senior age na natatakot na magkaroon ng online digital bank account. Okay. Sige. Pros and cons. At bakit hindi, dapat ba sila matakot? Dapat bang... De, ako, number one, especially for financial transactions, huwag mong gawin yung isang bagay na hindi ka comfortable. Mm-hmm. Okay? Kung hindi ka confident, no? Na dahil hindi mo masyadong kabisado, lalo nitong mga senior katulad ko, no? Na, naku, baka magkamali ako. Maraming nag-iisip ng ganon. So, kung hindi ka comfortable, huwag mong ipilit. Pero having said that, kung gusto mo mangyari, matuto, magpaturo ka. Ang dali lang naman yun. Tawagin mo lang yung apo mo. Tingnan nga dito, paano ko ginagawa ito? Yan. Ay, yung mga anak mo, yung mga apo mo, yan, magaling magturo yan. They can teach you what you need to know. At yung mababait na mga apo, ha? Kasi baka yung mga tusong apo makuha ninyo.
kabisaduhin ang inyong PIN number. Baka mamaya may mga bisyo na pala. Oh, Sir Mon, okay. Yung sinasabi natin na psikolohiya, bahagi pa rin ito ng Think Ka Muna at mga projects ng Think Ka Muna involve psychology. Yes. Mm-hmm. Well, no, definitely. Kasi nga, yung nga, minsan kailangan i-balance natin yung pag-aaral. Hindi lang yung technology yung kailangan natin bantayan. I'm not minimizing it. Kasi katulad ng nasasabi nyo dito sa programa nyo, ang bilis ngayon ang pag-unlad ng technology. Mm-hmm. Lalo na yung pagdating ng AI. Naku, di ba? Hindi mo alam kung saan pupunta yun minsan . Okay. Ngayon, halimbawa, mag-ingat kang makausap, may tumawag sa iyong tao. Hindi mo kilala. Sinagot mo. Nag-usap kayo. Sabihin natin, 2-3 minutes. Wala ka namang sinabi. So, inisip mo, okay ka na. Tama ba yan? Nako, kinopya na pala yung boses mo. Yung hello ka ng hello, may ilang variations ng hello ka na kuha na nila. Saka yung mga yes or no, yes or no questions na sinasagot mo. Kung nagsumagot ka ng yes, nako. Kaya dapat sana puro no. Pero binanggit ko lang yan just to show you na marami ng mga iba't ibang pagkakataon na akala mo walang problema, maaring may problema. So that's why you have to be conservative. You have to be alert. You have to be conscious of what you're doing. Ako kasi naka-autoblock ako sa marami kang stalker. Hindi mga unknown numbers. Hindi, lalo na ito si Denise, sigurado kung marami tumatawag dyan. Parang yung kinautang. Ewan ko kilala niyo si Onel de la Cruz. Si Onel de la Cruz is the computer school student na gumawa ng tinatawag na ang pinaka mapaminsala. Una sa pinakaunang mapaminsalang computer virus in human history. Love bug? The love bug. Ang sabi nila, hindi sophisticated ang anatomy na itong virus na ito. Very basic lang siya. Pero again, human psychology, ang goal niya lang naman kasi ay makakuha ng mga libreng internet passwords. Hindi pa wifi. Well, hindi pa uso wifi noon. Okay. So to do that, yung gumawa siya ng worm, worm na i-attach sa mga sulat at of course, I love you. Kunyari, yun ay parang pinadala sa lahat ng nasa email address mo. So alam ba, kung makita ko, galing kay Denise Tan, may nakasulat sa subject heading, I love you. Naku, daming maluloko doon. Ka-crash mo agad yun, di ba? It's spam. Report spam. Yun nga. Pero hindi niya alam talagang ito'y pinatumba New York Stock Exchange, correct. London Stock Exchange, wow. More than half of the civilized world. You mean to tell me na mga ob-ob to mga to? Hindi. But they were targeting the fundamental weakness of human psychology, which is to be loved. Naku. Eh, lalo na kung galing kin Denise. Patay galing. Ay, hindi. Scam yun. So, una lang yun, okay. Oh, so, di ba? Minsan, hindi kailangan ng sophisticated na virus. Yung basic lang na targeting, isa lang din pinapatunayan ng sermon. Napakaraming malulungkot na tao sa buong mundo. Ay, totoo yun. Totoo yun. Hindi lang there was a study recently, mga 1 or 2 months ago, lumabas na Filipino Gen Zs. That's right. Are among the loneliest in the world. Number 2 daw tayo sa pagka-lonely sa buong mundo. No, number 1 sa Southeast Asia. Maraming dahilan na, hindi lang yung social media yan. Kasi marami tayong OFW families. So yung mga bata, hindi nila kasama yung mga magulang nila. Isa o minsan dalawang magulang nasa abroad. Kaya isang katotohanan yan na kailangan natin harapin bilang mga Pilipino. Isa pang gusto kong idagdag, special appeal sa ating mga kababayan na medyo senior. No? Kasi talagang ini-urge ko kayo na humingi kayo ng tulong sa mga anak at mga apo nyo para mas maintindihan itong mga . Kasi tinatarget talaga ang mga senior. Correct. No? Bakit? Kasi sila yung may pera. Yep. No? Yep. Many of them are not so familiar with the technology. So talagang hinahabol sila, hinahanap sila na, senior pala to. Ibig sabihin, meron na itong
pera nasa banko or whatever, yung ganon. Yun, hinahabol talaga sila at hindi ito aksidente. Mm-hmm. Ano, they're able to gather the information online, napipinpoint nila yung mga ganong klaseng pwede nilang itarget. Yun ang isang challenge na dapat mm-hmm. talaga ano. Kaya yung kay mga kabataan, appeal ko sa inyo, tulungan nyo yung mga ano nyo, nanay at tatay o yung mga lolo at lola nyo para matuto rin sila at bihasa din sa paggamit ng mga online tools. And don't discriminate. Pag nakalimpad, di ba, naturo na ho. Oh. Tapos nakalimutan. Huwag sasabihin na, ilang beses ko nang naturo yan. Ano nga pala sinabi mo, Denise? Anyway, sinishame nila yung mga matatanda. Oh, oh. Hindi naman. Kasi, pero parang, naturo na to eh. Naturo ko na to sa'yo. Kasi baka next time, hindi na lumapit. So, imbis na matuto at magawa yung tama online, especially with transactions, hindi na gagawin ulit, di ba? Siguro kung kasing sakit mo magsalita, baka... Bakit na ako target today? Hindi. Sabihin nyo sa kanila, no? Relax lang po. Para ka lang nag-ooperate ng oven toaster. Nung una, di ba parang napaka-komplikado ng araw ng daan buton. Pero ilan lang ang kailangan mo pindutin dun. Eh, ngayon eh. Simple lang. Pero totoo yan, Denise, kasi siyempre, ituro mo minsan, madaling makalimutan eh. You have to do it several times bago kumagat talaga. gusto ko isa ano, sa misa, di ba? Very solemn yung mass. Tahimik. Biglang yung magre-ring na phone. Tapos, ito yung isang medyo may edad na, nagpapanik, inahalugog yung bag. Ito yung cellphone, makikita mo parang, ano nga ba, tinaturn off yung ganun ano na ganun. Sige. Oo. So, minsan may, ano nga ba ito? May etiquette regarding that. Kung hindi ikaw yung may edad, pero parang kaawaan naman siguro ng konting compassion kasi alam mong hindi niya kasalanan na nakalimutan niya na i-off yung ringer. Totoo yun. Totoo. Huwag ang, shh, lang ganun. Tulungan ninyo, di ba? O, nangyari na sa akin, kaya hindi na. Classical concert ba ito? O basta, wag o na, meeting na. Sa Hong Kong? Okay. Mr. Esberto, a final word to our viewers. Tulad ng sinabi ko kanina, ang importante talaga sa bawat na ginagawa mo, lalo na if you go online, lalo na kung financial transaction, mag-think ka muna. Don't do it na parang, meron kang ibang ginagawa, etc. Hindi, dapat kung meron kang gagawin sa cellphone mo, nakatuto ka doon sa cellphone mo, yung attention mo ay nandyan, at ginagawa mo yung mga tamang practices para maiwasan ang mga panganib ng pagsaskam. Mm-hmm. Okay? Alam mo yung presence of mind talaga. Mm. Okay? Maraming salamat, sir. Thank you for joining us this afternoon. Mon Esberto, ang Corporate Communications Consultant ng MediaQuest Holdings.